Ibibigay sa akin ng malunggay. Naku, napakadami. At isa roon ay ang paggawa ko ng pandesal. At ito na naman ang lunch ni Adriana. Ayan. Sinigang siya. Nalagyan ko na siya ng malunggay. Why not? Naaamoy ko na yung pandesal. Ang taga, nagugutom na ako. First, sa cup, i-combine natin ang warm milk at sugar. Haluin ito hanggang sa matunaw na ang asukal. Then, isunod natin dito ang instant dry yeast. Haluin din ito and leave this for 5 to 7 minutes to activate the yeast. Second, mag-blend tayo ng malunggay at warm milk. Pero bago natin ito ilagay, make it sure na nahugasan natin itong mabuti at pat-dry ang malunggay. Blend this for 30 seconds, then set this aside. In another bowl, pagsamahin natin ang mga dry ingredients, flour, salt, at asukal. Haluin ito. Then ilagay natin dito ang malunggay mixture, melted butter, at ang yeast mixture. Haluin ito hanggang sa magkumpul-kumpul na ang mga ingredients. At gamit ang malinis sa kamay, masahin ito for 15 minutes. Ito ang itsura niya after 1 minute. Ito naman after 5 minutes. Ito naman after 10 minutes. At ito naman after 15 minutes. Bilugin ito at ilagay sa bowl na may oil. Sealed it with cling wrap. Keep this in warm place for 1 to 1.5 hours or hanggang sa mag-double na ang size nito. Sa pag-prepare ng dough, magbutas tayo dito sa gitna. I-stretch ito hanggang sa maging approximately 2 inches na ang width ng ating dough. I-cut ito and roll na may haba ng 23 inches. Magbuhos dito ng pinong breadcrumbs. Make it sure na cover ang lahat ng dough. Then, i-cut natin ito slightly diagonal. Makakagawa tayo dito ng 15 to 16 pieces ng pandesal. Again, i-cover lahat ng side ng ating dough ng breadcrumbs. Takpan ito ng clean towel and keep again this in warm place for 30 minutes. I-bake natin ito sa na-preheat na ng oven ng 175 degrees Celsius or 350 Fahrenheit for 13 minutes. And now it's done! Our malunggay pandesal. Yan. Wala na naman battery yung pagod na. Magkakaroon pa ng ganyang issue. Alam niyo, binibig ko ito, amoy na amoy talaga yung pandesal. Pati yung malunggay, yung amoy niya para siyang greenery, pait. Ganun yung amoy ng malunggay, di ba? So, same time sila na may aroma kapag binibake. At kapag inaamoy natin, ibig sabihin, it's done. Tikman natin. Kagat ko pa lang, guys. Ang lambot pa. Grabe, oh. Yung mga talagang butil-butil pa ng malunggay. Hindi ko talaga siya talagang ginrind ng maigi. Para may mga bite size pa siya ng konti, yung malunggay. Medyo crispy outside. Inside, soft. Wala kang malalasahang malunggay sa pandesal. Pero kagandahan kasi, ang ginamit natin fresh na malunggay. Hindi kasi powder. Okay, let's say they dried it, they grind it. Pero hindi pa talaga natin alam kung paano. Baka may mga nilagay pa silang mga ingredients doon para mapalempty yung expiration date. Kasi diba may mga sa bote-bote, mga tinitinda na malunggay powder. So, mas maganda talaga kung fresh ang ating gagamitin. Kahit walang kape.
Dito sa ang sarap grabe, ang dami na natin nagawang flavor ng pandesal. Siyempre, meron tayong classic na pandesal, meron tayong ube pandesal, meron tayong cheesy pandesal, meron tayong pandesanada. Ayun yung pandesal tsaka empanada pinaghalo ko. Pandenada tsaka pandesanada. Pandesal na ensamayda at pandesal plus empanada. Sarap. Grabe. Yan na po guys. Maraming salamat sa inyo lahat. And please, if you made this, make sure your children also will have it and they will going to love it. I promise you. Pero guys, maraming salamat sa inyo lahat. Bye. Lambot mo. Okay.